Maganda nga buhay, Farmer! Welcome back sa aking YouTube channel, ang Ansa Simple Life. Halika, samahan niyo po kami ngayong maghanap ng kambing. Patungo po kami sa Nor Zagaray, Bulacan at bibili po sana kami ng babaeng kambing. Sana ay swertehin po tayo. Nagpapahanap po kasi ng mga kambing ang aking biyanan dahil ayaw niya na rin pong magtanim ng gulay. Bukod po kasi sa maedad na ay mahal na din daw po ang abono, kung kaya't hindi na daw sulit ang kita sa paggugulay. Bukod nga po sa paghahanap ng kambing ay kasama na rin ang ating pamamasyal. Maganda po ang tanawin dito dahil mataas nga po ang lugar. Malamig din po ang simoy ng hangin. Makikita natin yung mga kabundukan at ang ganda nga po ng kalangitan. Mayroon nga po tayong ibang nakikita na mga dumadaan lang ay tumitigil dito sa mga maaaring pagpicturan kagaya po nito. Mapalad nga po tayo dahil meron kaming kakilala na may alam kung saan po ay meron daw po nga silang kambing. At bababa nga po tayo dito sa may kabundukan. Ang ganda po ng kanilang lugar, talagang probinsyang probinsya dahil makakarinig po tayo dito ng mga kuliglig. Yun lamang po nakakatakot kapag magkaroon ng landslide dito dahil ito nga po ay pababa. Mga bandang alas dos nga po tayo nakarating dito at hindi na natin naabutan yung kanilang mga kambing. Napakawala na nga daw po at babalik daw po iyon mga bandang alas 5. Kung kaya't tinanong na lang natin yung may-ari kung magkano po yung kanilang ibinibentang kambing. At ang sabi ay yung pares daw ay nasa 10,000. Ibig sabihin isang babae at isang lalaki po iyon. At ang timbang daw po ay mga nasa tig sa 10 kilo. At ayon po doon sa may-ari ng kambing ay meron na din daw pong nakapagpa-reserve doon sa pares nilang alaga. At ang hanap nga po talaga namin sana ay babae dahil yun ang gusto ng aking biyanan. At meron naman po kami kasing barakong kambing, kung kaya't nakapag-decide na lang kami na umuwi na lang muna at maghanap na lang ng kambing sa iba pang mga araw. Kahit wala nga po tayong nakitang kambing o nabiling kambing ay okay lang kasi maganda naman po yung ating napuntahan at hindi naman po nakakainip kahit medyo may kalayuan dahil magaganda naman yung ating nadaanan. Nitong mga sumunod nga na araw ay may ipinakita yung pinsan ng aking mister na nagbebenta po ng kambing ang kainaman dahil dito lamang po ito sa Barangay Muzon, San Jose del Monte, Bulacan, kung saan malapit lamang po sa amin. Nakita po namin ito sa group ng mga nagkakambing sa kanilang FB page. Kung kaya't isa sa tip ko po ay mag-like kayo doon sa mga magkakambing sa Facebook sa inyong lugar. At narating na nga po namin itong bahay ng aming pagbibilhan itong kambing. Nakita namin na talaga namang maganda yung kanilang mga alaga. Dalawang babae po yung kanilang ibinibenta. Naging smooth po ang aming transaction ni Ma'am Grace. Shout out po sa iyo. Talagang nagsasabi po siya talaga ng katotohanan dahil ito nga pong isa niyang kambing ay buntis na ng mga dalawang buwan. Ito po yung kanyang kambing na ang ngalan daw po ay si Bunso na talaga namang maganda. Sa susunod ko pong video ay magbibigay o magbabahagi po ako ng ilang mga tips kung paano nga po makahanap ng mga kambing na hindi po tayo mapapamahal kung sakaling
maisip niyong magsimula o yung panimula na mag-alaga ng kambing. Base nga po dito sa aking naging karanasan sa paghahanap ng mga kambing. Sulit nga po ang aming pagbili dito sa aming dalawang kambing. At ang bait din po ni Ma'am Grace, ang dali niya pong kausap. Kung kaya't masasabi ko nga pong naging smooth ang aming transaction. Ang dahilan po kung bakit nila ibinebenta ito dahil uso nga daw po ang nakawan dito sa kanilang lugar. Kung kaya't nag-decide na lamang sila na ibenta na lang itong kanilang kambing dahil ayon po sa kanya na nakawan na daw po sila ng tatlong kambing. Ito po pala nga mga kambing na aming nabili ay sabyanan ko po ito. Kami lamang yung mag-aalaga. Nakakatuwa nga po dahil meron ding mga ibinahaging tips at kaalaman itong si Ma'am Grace patungkol nga po sa pag-aalaga ng kambing. Isa nga po dito ay magpakawala daw po tayo ng ating mga kambing kapag mainit na yun bang tuyong-tuyo na rin ang damo kung kaya't madalas daw po niya itong pinakapakawala ng bandang alas 12. Ganon din po ang aming gawi sa aming mga kambing. Yun lamang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Keep safe and God bless.